So yan dito, huwag ka magkukulang dito, no? Babasahin mo yung Makati. So pag sa Alabang ka napasok, no? So ang way nyo dyan, papaalabang na. So kaya pag pumapasok kayo ng mga expressway, no? Yung tamang pagmamaneho dito, no? Huwag kayong tutulog-tulog dito, no? Unang-una, pag nalampasan nyo na yung ano nyo, let's say, papunta kayo papunta kayo sa north, no? Papunta kayo Subic, no? Baka mapunta kayo sa Nueva Ecija, no? Pag isang maling lampas nyo lang doon sa isang butas doon, tandaan nyo, ha? Kunyari, nagkamali ka ng pasok, instead na dito ka mapupunta sa Pamakati, napunta ka dito sa Paalabang, no? So nagkamali ka dahil kakadaldal nyo sa biyahe nyo, no? Sa inyo, no? Walang replay doon, no? Babagtasin nyo muna yung Nueva Ecija, no? Pagdating mo doon sa Saragosa yun, babalik ka ulit para umikot na papuntang STX, no? So yan. Nice. Okay. May sipol yan, eh, no? Di ng gas. Sumisipol ka dapat yan, ate, pagka kumukurbada ka ron. Naalala ko yung estudyante ko dati, sabi ng uso niya, habang kumakurbada siya, eh. So ganito kaganda ang Pilipinas. Ayan. Para rin kaming nasa Hong Kong. O, kala nyo, ha? Puro building na rito. Ganyan kami sa Pinas. Ito ang highway, namin, Magallanes Exit. Ayan. So ito yung mga highway namin. Ayan. So ito rin yung mga bagong driver sa amin, si ate. Yan, no? Kita nyo naman. Totoo po yan, no? Sige, gas, ate. Kung bakit pa ka may breno dyan? Ate, gas. Kasi kung may nakita ako 40 kilometers. 40? Kung mo susundin nyo, madidisgrasya ka ron. Sa diming gas. Yan. Kaya tayo sa Amerika, ate, no? So nakita mo gano'ng katuturing yun sa likuran mo, di ba? Kumanap ka ng 40 dyan na takbo. So yan. So well, anyway, pwede ka naman talagang tumakbong 40. No? Pag may umuli sa'yo dyan, yun, dun bawal yun. Kung walang umuli sa'yo, tumakbo ka na naayon sa gusto mo. No, ibig sabihin, no, hindi naman pabilisan kasi ang driving, lalong hindi naman pwede maging pakilamero yung iba rito sa'yo, no? Eh kung gusto mo nga tumakbo ng ganyan, ano magagawa nila? Diba? Hindi pa kailaman nyo yung buhay nyo, wag yung pakabuhay ni ate. Diba? Tama ba? Kung gusto niyan tumakbong ganyan, no, wala kayong magagawa, no? Ikaw naman, ate, pag binusinahan ka ng isang mayabang, no, na tumutok sa likuran mo at sinilaw-silaw ka pa, eh sadyang mayabang yun, no? Talagang attitude ang tawag doon, no? So alam mo ba isang driver na matulin, no? Tapos tinutukan ka sa likuran at nabibwisit sa'yo? Alam mo ba isang malaking ano yun? Isang malaking hunghang, no? Na walang laman ang isipan kundi yabangan ng kapwa. Yun lang yun. So hindi tayo nagdadrive para magyabangan, no? At hindi rin ako nagtuturo dito sa page niya, no? Para makipagyabangan sa yung mga nagko-comment dyan ng na magaling akong driver, veterans ako, wag ako, no? Hindi naman driving topic lang dito, eh. Driving, ito lang katapat nyo, si ate, oh. Huwag na tayo magyabangan. Yung pagtuturo ang topic dito, no? So hindi kayo pwede magturo ng ng hilaw. So ate, si ate, from yan, no? Halos galing na ng driving school pero hindi makagalaw. Ngayon, tingnan mo galaw niya, no? Yan, totoong galaw, no? So anong pakiramdam, ate, pagka alam mo yung ginagawa mo sa pagmamaneho, yung tipong makakalayo ka, diba? Masaya, diba? Isa lang ang buhay mo, eh, diba? Pag nagkamali ka rito, hindi ka bibiruin ng pagkakamali rito, tandaan nyo. Walang replay dito. Sa ilalim tayo, ate, ha? So lilipat ka ng lane, very good, hindi na nag-signal, nakita nyo naman yan, ha?
Yan ang mga estudyante ko, no? Hindi nag-signal pero ano, tumingin. No? Para saan ba yung signal? Signal is only a sign, no? Ngayon, kung bawal yan, di huliin nyo siya. Ganun ka simple, huliin nyo ako, no? Ang tinuro ko ng signal, no? Sign lang naman yun eh. Mahirap, nag-signal ka nga dito eh, no? Nag-signal ka. May pumansin ba sa'yo ate nung nag-signal ka? Diba? Ayun yan, nakalipat ka na lang ng lane. Anong sabi mo? Tututukan ka pa, babanggain ka pa. Diba? Tama? So, buksan mo yung ilaw. So, ayan. Okay, yes. So, dito, importante yung tingin, no? At least, alam mo, kung... Pero sa totoo, no? Yung lumipat ka ng lane at tipong babanggain ka, hindi totoo yun. No? Huwag kayo magpapaniwala ron, hindi totoo yun. Puro kayabangan ang alam nun, kaya ganun yun. Or di kaya hindi niya matanggap yung pagiging mahinang driver niya. Pag nakat ka na, huwag ka nang iiyak. Gawain mo rin naman yun eh. Lahat naman tayo gumagawa nun eh. Sino bang gumagalaw ng tama rito? Taas ang kamay, wala naman, di ba? So pare-pareho lang yan. So gumalaw ka ng tama at mali dito ate, pareho lang yun, no? No, nakuha mo? So hindi yun ang topic natin dito. Sa galaw na tama at sa galaw na mali, dapat parehas kang safe doon sa galaw na yun, no? Sino bang gumagalaw ng tama dyan? Tingnan natin ha, paglabas natin ng EDSA, pagsampa natin dyan ha. Tingnan nga natin kung sinong napipirmi sa lane. Okay. So bibilangin natin ha, tingnan natin. So para maunawaan nyo yung tunay na driving dito sa Pilipinas. So ang sabi, no, pag solid line, ano, stay on the lane na tayo dyan, no. So ang bawat linya, tatlong, eto to, bawat lane, no, isang kalye yan. So ito ang kalye mo ate, ito lang ang dapat sa'yo. Ang problema, tingnan mo to natin sila, no, yan, no, gaya yan. So lilipat na, no, okay, so steady lang ha, tingnan mo, panoorin nyo na ito, tingnan nyo kung paano galaw dito, di ba? May nanahimik ba sa kanan? Wala, lipat, no, sige, bagal ka, nakita mo paano kumat sa harapan pa. Sige, di nang gas. Tingnan mo paano sila gumalaw. Sige, sino bang gumagalaw ng tama rito? Tingnan natin. O yan, dapat stay on the lane na lang lahat, di ba? Tama. Isipin mo, pero tingnan mo itim. Lumipat pa rin, di ba? Tapos balik na naman siya. Etong taxi, tingnan natin, ha? So yan, ha? O, tingnan mo yung Land Cruiser. Nakita nyo, ayun, no? O, di ba? Palipat-lipat, di ba? Kabilaan, linya, no? Sige, tingnan natin. Ito walang dahilan para lumipat ng linya, no? Ito yung dapat pagtuunan ng pansin ng lahat eh. Kasi isang cut na ginawa sa'yo, ikaw nasa tamang distansya doon, no? Nung kinat ka, umiksi yung distansya mo eh. Sa totoo nung kinat ka. So pag bigla siyang huminto, yung kumat sa'yo, no? Ikaw ang babangga sa kanya. Dahil pag biglang huminto yung sa harapan niya. Nung kumat siya sa'yo, biglang huminto yun doon, hihinto siya, natural. Eh ikaw yung kinat niya. Diba? So ano mangyayari sa'yo? So ikaw ang mababangga. So ganun yan. Eh kaya nga dito, no, yung mga disiplinadong driver, ayaw din nila nung nililipatan sila ng linya. Tama? Para nagagalit sila pag panahikat sa kanila. So bumagal ka lang. Okay, sige. Dito ako pwede. Yan. Sige, dito ako sa BGC. Dito sa BGC ka. Nung nakaraan dyan tayo, di ba? Sige yan. So importante yung tingin, no? Kumbaga parang dito maraming gumagalaw ng ano, ng mali, halos lahat, no? Pero ang tanong, no, yung mga bilis niyo dapat kaya nyo hinto, pumorma ka ng brake, no? So pag gumawa rin kayo ng bilis, no, iakmahan nyo dun sa binabaybay yung lugar. Kung residential highway, no, huwag kayong tatakbong para kayo na sa expressway, no? Iba yun, no? Yung iba, kahit nasa highway, ultimo pagtawid ng pusa, patay ang pusa eh. Diba? Pagtawid ng aso, patay yung aso eh. Alam niyo ba, pag nakapatay kayo ng pusa, nakapatay kayo ng aso, pumatay na kayo nun. Ganun kasimple yun. Ganun kayo kahinang driver, tandaan nyo. Hindi nyo pwede sabihin, pusa lang yan. Kahit tanong nyo pa kay Ate Rosalie Bregoli. Yung top pants ko dito, no? So yan, no? So
ganyan lang yung pagdadrive ate, no? Medyo unawaan lang dito, no? Medyo ano rito, no? Hahabaan mo ang pasensya mo pag nagmaneho ka rito. Hindi yung dala bit-bit mo lagi yung bakal mo at itututok mo sa kapwa mo, no? Pagka may nakipagyabangan sa'yo, no? Hindi kayo nagdadrive para yabangan ng kapwa nyo, tandaan nyo. No, nagmamaneho tayo para ayusin yung, para magamit natin sa mga ano natin, gagawin natin. Hindi para magyabang na magyabang. Yung ibang driver, makahawak lang ng kotse eh. Palibasa, maraming pera si ma'am eh. Itong mga driver na to eh, kung makapagpatakbo ng sasakyan eh, kahit banggaan eh, ang katwiran eh. Ubusin niyo yung pera ni boss kung kaya niya, no? Hindi ganoon ang katwiran dito, no? So maging ano kayo, yung pagiging tao, no? Yung respeto sa kapwa. Gusto niyo ng bilis, no? Tara sa manual tayo.